Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business, or you want to start your business, or you want to improve your business, message ka lang 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so December 26, Merry Christmas sa lahat ng Gilivers natin, and going Happy New Year na tayo sa mga OFW o dito sa Pilipinas. Maligayang Pasko sa inyo lahat. And bakasyon, pero hindi tayo nagbabakasyon at dumayo na ulit tayo dito sa Sun Life. At kasama natin ulit Sir Jason. Hi Sir Jason. Hi Gilivers, good morning. Yeah, matagal tayong hindi sir? Oo nga, Doc G. May ilang buwan din yun, no, sir? Parang last vlog natin is first kasi is July 2018. Wow, may... Oo, nakita ko talaga. May date si Sir, ha? Oo, sabi ko, ang dami ng subscribers, ang dami ng... from dati 17,000, 150,000 subscribers na si Doc Gigi. Ang dami na ring inquiries, tsaka I think less than mga 40 or 50 Gilivers na yung nag-start ng kanilang 3-in-1. Wow. Yung iba nag-start na rin ng ritual file. So, ibig sabihin nun, yung mga nanonood kay Doc G, hindi lang basta nanonood. It's more of they do what she's gumagawa teaching. ng action. Correct. Yun naman talaga dapat Gilivers. Kumbaga, hindi lang tayo basta nood, basa. It's more of dapat ginagawa natin into action. Yeah, pinapagalitan ko kasi sila pagka nanood lang sila, umiyak sila, tapos after that wala na. So hindi ka ako yung nang umiyak lang. Pagyari mong umiyak, ma-realize ang status ng buhay mo, gumawa ka ng action, okay? Correct. And binalikan natin si Sir. So by the way, do sa mga more than 40 Gilivers na yon na nag-start ng kanilang investment, congratulations sa inyo, ha. So ngayon pwede na kayo mag-isip ngayon ng business nyo. So, next level naman, okay? Doon sa magsisimula ngayon, sir, may mga products tayo, ang Sun Life 3-in-1. Ano ba yung mga dapat nating i-prioritize ngayong 2020, sir? Okay, this 2020 Gilivers, prioritize muna natin syempre yung income continuation natin. Kumbaga, okay. Just in case, di ba tayo nagkatrabaho tayo, most of you OFWs, or iba na nandito rin, kumbaga, sometimes you have to think na okay tayo healthy, di ba, wala tayong sakit, pero again in life madaming uncertainty, so very important this 2020 simulan nyo na naprotektahan yung income nyo through life insurance. So sa life insurance naman si Sun Life, madami kaming types of products. Meron kaming pure life insurance, meron naman kami yung very popular namin na Doc G, yung Sun Life 3-in-1. So combination na yun ng life insurance, health insurance at investment. So para at least in case of uncertainty may mangyari sa atin, at least yung mga family natin sila, hindi natin sila mapapabayaan. Sir, unahin nga natin doon sa yung mga para sa first time na mag-invest. Okay, for first time investor, okay, so una muna, we suggest muna before kayo mag-invest, dapat life insurance muna din, no? So, yes, priority yung 3-in-1. Okay, so next, kunwari, Sir, elaborate nga natin konti si 3-in-1 para doon sa mga first time tayo mapanood. Okay, Gilivers yung 3-in-1, so una, so, yung first component niya is yung life insurance. Okay. So, for example, so kung kumuha kayo ng 3-in-1 product, ang initial nun, kunwari 700,000 life insurance coverage. So, if something happens on you, meron 700,000 agad yung beneficiary niyo. Pero again, yung coverage, it depends dun sa age, tsaka dun sa gusto nyong kuning coverage. Yung iba gusto 1 million, 2 million. So, depende po. Okay? Tsaka syempre dun sa budget din. Okay. Sa pangalawa, yung yung health insurance naman. So sa health insurance, so dalawa yung pwede natin i-cover to Sun Life, depende rin naman sa age din nun. So una yung critical illness. So very important na hindi lang tayo may life insurance, kasi yung life insurance is a death benefit. Okay? Yung critical illness naman tsaka hospitalization, that is a living benefit na ma-enjoy natin habang buhay tayo. So hindi lang kumbaga kasi sabi nila, ayoko ng life insurance kasi hindi ko na mapakinabangan yung, pero again sa family natin. Pero again, for gusto mo magamit din natin yung living benefits naman. So yung living benefits, for example, yung critical illness, I have one client na na-diagnose siya ng stroke. So at least naka-claim kami doon ng 250,000. So malaki, sir, no? Malaking tulong. So siya, po yun, professor siya sa University of Asia in the Pacific. At now, back to teaching na ulit. So, at least, paano nakatulong sa kanya to continue in spite na nagkaroon tayo ng critical illness. Okay? Yung another one naman, yung hospitalization. So, it's a daily income benefit. So, for example,
if ang benefit mo is 1,000, na-confine ka ng 10 days, so 10 times 1,000, meron kang 10,000 reimbursement benefit. Okay, so yun yung mga living benefits natin. Yung pangatlo naman na component is yung investment. So, ang maganda sa 3-in-1, so part ng inuhulog nyo is may napupunta dun sa investment side. So, yun ang ini-invest sa stock market. So, pinambibili ng shares ng SM, PLDT, Jollibee. So, over time, kahit pa paano may naiipon na funds yun na pwede nyo gamitin on your retirement years. So, for example, nag-start ka at age 30, you pay for, let's say, 10 years, hayaan mo lang yung pera mo doon. Sa pagdating ng retirement mo, kahit pa paano may aasahan kang component doon. Meron tayong pang startups. Yes. And then, sa first time, sir. Sa ano naman, so, first time mag-invest, sir. sa investments naman, so in Sun Life, we have yung mutual funds. So, yung mutual funds, madaming class ng type ng mutual funds. Merong index fund, may equity fund, so bond fund, balance fund. For first time siguro, madami po. Madami talaga. So depende yan, parang high risk, high return. So sa stock market yun. So malaki yung risk niya, pero malaki din yung return on the long term. So let's say mga 10 years yung horizon mo. Kunwari nag-iipon ka, for example, may anak kang maliit na gagamitin niya pa for college na. Kunwari, may 1-year-old, 2-years-old na anak ka, magka-college pa yan in age 18. So, more or less, meron kang mga 16 years pa para mag-ipon. So, dun mo ilagay. Kaya pang retirement mo, mga G-Leavers, tag dito, kung age 40 ka ngayon or age 30, so mag-retire ka at age 60. So, pwede. Meron ka pang 20-30 years, ilagay mo dun sa index fund. Pero for those na... You call it index fund? Index mutual funds. Okay? So, yan yung taas-baba. So, pero again, on the long term, okay siya. Alright. Pero for first, medyo conservative, medyo natatakot, baka daw mawala yung pera nila or bumaba. Then, I advise yung money market mutual fund namin. Lalo sa mga namin. first time, sir. First time mag-invest. Yes, so sa first time na mag-money market kayo, so parang bangko lang siya, G-Leaver, so hindi kayo matatakot na bababa siya. So, ano lang siya, steady lang siya. Ang average return niya, mga 3 to 4% a year. So, hindi naman siya ganun kalaki, pero still better than banks. Yes. Tsaka yung parang capital mo hindi nababawasan. Yun, hindi nababawasan yung capital. So, like yung isang client ko, parang nag-invest siya ng 200,000. So, upon checking, kumita na siya ng around 7 to 8,000. So, not bad na din. Per annum. Oo. So, again, yung money market, it's very safe. And you get and napakababa lang, 100 pesos lang, G-Leavers, you can open a mutual fund money market account. No? Yes, mga students, so para at least maging familiar kayo na madaming types of mutual funds. Para siyang nagiging habit nila, sir, na nag-invest sila. Kasi lifestyle din habit yan. Tama, G-Leaver, kasi parang ang ano natin is part of your income magtabi, 'di ba? So parang pag kumikita ka or may ano ka, lalo for example, mga bonus ngayon, kung may natira pa, sana may natira pa, G-Leavers, no? may natira pa po ba? Kung may natira pa, G-Leavers, invest nyo na din yan sa mutual funds para at least kahit pa paano. May souvenir. Opo. Kumbaga, ito yung investment na pang matagalan, no? Hindi agad yung parang napanood ko sa vlog mo, Doc G, ang daming tao sa mall. Kahapon nasa Vista Mall ako. Ang daming tao po bumibili ng mga toys, damit. So, yun. Oo nga, ano. Ay, ano sir, yun ding money market, gusto ko rin i-suggest sa mga first-time employee o yung 1 to 2 years pa lang nagwo-work. So, yung kasi habit forming yung mahalaga dun pag nag-start ka mag-invest eh. Yes. Pag nasanay ka na nag-set aside ng, let's say, 10% ng salary mo, in the long run, magiging 20 na yan. Magiging part na siya ng, ng lifestyle. Well, actually, meron akong isang, classmate ko nung high school, no? So, nag-i-invest siya sa, ang tawag namin doon, auto-debit. So, yung auto-debit na mutual funds, alam nyo, nakaipon na siya ng 1 million. Wow! Out of auto-debit. Kasi parang pagdating ng income niya, so, nag-part of it. Automatic na siya, na kinakaltas, no? As low as 1,000 pesos, pwede nating enroll yan sa auto-debit. Wow, okay. So, yan. So, mga G-Leavers, yan yung meron pa tayo, sir, mga products like, okay na tayo. Sa mga OFW, ang sinasuggest natin yung 3-in-1. Sa mga OFWs, pag uwi nyo dito, meet me. So, yung iba niyan, kakarating lang from airport, mini-meet na agad ako. Ganun So, sila kung medyo nasa malayong lugar, so, importante is makapag-sign within the Philippines. So, dito lang ang signing, no? Para valid yung application natin. Okay. Pero pwede mo silang puntahan, sir, kahit saan bahagi. Yeah, actually, hanggat kaya ko. Pagkasinan, no? Meron ako napuntahan ng mga clients na Pagkasinan si
si Ma'am. Pangasinan. Si Ma'am Maganda from Oo, Japan. Si Ma'am Mitch. Oo, From Japan. Hi Ma'am, Merry Christmas sa'yo Oo. Meron din tayong from Bicol, Daet, Ginubatan, Albay. Wow. Sobrang lalayo. Pero again, depende sa availability ko rin. Tsaka sa basta Schedule, sure na no? tsaka Baguio. Yan, may Baguio din tayo na puntahan before. Wow. Okay, alright. Hanggat kaya ko pa malakas pa, pupuntahan ko kayo, Gigi. Puntahan natin. Sasamahan kita, sir, pag available ako. Kasi Sige ngayon, marami na tayong time, okay? By the way, sir, mag-announce lang ako bago tayo mag-end. Yes po. Matatapos na po ang ating e-course. So, biblical principles naman ang e-course ko, sir, on how to become rich. Kasi, akala ng iba, masamang yumaman eh. Ay, hindi naman. Sinabi din sa Bible eh. So, matutunghayan nyo yung mga passages sa Bible na sinasabi na kailangan tayong yumaman. Correct. Yun ang plan ni Lord sa atin, yumaman, hindi para maghirap. Di ba? So, marami kasi, pag kasi pinag-usapan ng pagyaman, akala niya sobrang materialistic ka. Hindi naman. Kasi sabi nga, kung yung pera masama, bakit yung simbahan nagko-collect ng ng donation. So, tsaka mas masaya, marami kang pera. Opo, pag mas madami kayong pera, mas madami kayong matutulungan. Yes. Yun ang pinaka-purpose ng money. It's Yes, really to help other people. So, hindi naman siya yung pinaka-end goal. Kumbaga, bakit ba tayo nagtatrabaho? Yes, Bakit natin gusto yumaman? It's May more iba of security ng family natin. At the same time, makatulong tayo din sa ibang tao. Yes. Tama si sir. Gusto ko yun. Money is not the end goal, okay? Correct. You want money because you want to do more, okay? Yes. Alright, so sir, yan, ang e-course natin, message lang kayo, siguro i-edit na siya. Dito ko siya shoot. Last episode, last 2 episodes natin, yung last pang 4, dito ko siya i-shoot, okay? Dito sa Sun Life office. Sir, yung yung contact number mo? Contact details. So, I prefer i-message mo muna ako sa Facebook. Although ako, ang dami ko ng friends. You can message me, Jason Solomon. So, may Sun Life page na ako na Sun Life Advisor na Jason Solomon Sun Life Advisor. And then, for the number, 0922-8911-809. Okay, or kaya, lagi naman nila kami na message, connect na lang kita. I-ano nyo namin si Doc G para at least, kasi mas madami ako kapangalan eh. Tsaka nagpapaalam pa sila sa akin eh. Doc, sige, okay. So, connect ko kay Sir Jason. Okay, sir, thank you ha. Merry Christmas ulit. Merry Christmas, Doc G. Happy New Year. Congratulations sa buhay natin na masaya at masagana. Okay. Alright, so, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad na ating buhay. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day, and sir, Let's go!